kusina ni Tita Ching TV. Ngayon, kung bago ka pa lang dito sa channel ko at napadaan ka lang, mag-subscribe na. At huwag mong kalilimutan na pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Thank you! Ngayong umaga guys, gagawa po tayo ng ginataang bilo-bilo. Ayan, dito kasi sa UK ay winter na, taglamig na. So, kailangan natin yung mga mainit na pang merienda, di ba? So, this ginataang bilo-bilo is perfect for this gloomy weather. Ayan. So, please stay tuned. Samahan niyo po ako para lutuin natin at i-prepare na ang ating mga sangkap. Eto na po. First time ko po nagagamit nitong coconut cream powder. So, I will try this. I think what I'm gonna do first is I will stir it and kakanawin ko siya sa water and then I will boil it. So, I think it's just the same. So, ito po ang ating gagamitin ngayon. So, ito try na. First time ko lang itong gawin, guys. So, yeah, try natin. Why not? Kasi ayokong, baka masira lang na naman. Tagal na dyan sa aking cupboard. I will keep stirring till there's no more lumpy na makikita. Bago ko siya pakuluan. Kasi kailangan natin mag-experiment ng mga pero mukhang siya masyadong malapot. So, I think I will add more water. It is 1,200 ml of water itong ginamit ko na pang-kanaw o pang-tunaw. But I can see it's a little bit thicker. So, I will put another 500 ml of water. Ko na. So what we're gonna do now is to put it on the stove. Pakukulaan ko na habang ipiprepare ko yung mga iba pang ingredients. Ang gagamitin ko po na saging dito ay yung yung nabibili po sa Asian shops, yung steamed banana. So luto na siya. So actually, the 1 cup of water that I use is just fine. Itong 2 cups of glutinous rice, this one guys, and I use 1 cup of water. And last. Na-prepare na po natin ang ating mga ingredients. So, nakita nyo na. Ito na po yung aking bilo-bilo. Glutinous rice bilo-bilo. Ito na yung aking tapioca or sago sa atin. And sugar. Banana saging. And sweet potato or kamote. Ayan lang po ang aking mga ingredients. Right guys, for the exact measurements dito sa bilo-bilo na ginawa ko,
please check the description box below. Okay guys, kulong-kulo na po siya kasi kanina pa nakasalang. So, yan, kulong-kulo na yung aking gata. Lalagay ko na po yung sugar para matunaw. Okay guys, uunahin ko po na ilagay itong kamote dahil yung saging at saka yung aking gulama ay sago ay luto na. So ito muna. So lutuin muna natin. Sago. I like sago. Kasi gusto ko yung kunat-kunat na ninuhuya. Ayan. Unahin ko na ilagay ito bilo-bilo kaysa sa saging kasi yung saging steam na siya, baka maduro kasi luto na talaga yun from frozen. Ilagay lang po natin. Include na natin na ilagay yung flour na inilagay natin doon, yung rice flour or glutinous flour para lumapot yung ating pangpalapot ng ating sabaw ng ating ginata. Mas creamier, dadagdagan ko pa siya ng cream talaga, coconut cream. Yan, talagang masarap ang ating ayan coconut cream. Wow. Taste kung okay na ba yung tamis. Nice. Okay. Dahil wala po tayong ube dito, lalagyan ko po siya ng ube flavor. Yan. Just a drop. Para po mayroon siyang ube flavor yung ating Ginataang Bilo-bilo. Yan. Okay, so it's up to you how strong would you like, and I think I need a bit more. Okay.
So guys, luto na po yung aking ginataang bilo-bilo. Ayan, luto na. Kakainin na natin. Samahan nyo ako. At talaga namang na-miss ko na ang ginataang bilo-bilo. So I'll try it. It's very hot kasi bagong ahon lang talaga sa ating kalan. Perfect. Yung tamis niya is perfect talaga. Nice. So, don't forget guys to check for the exact measurement that I have used in this recipe. Please check the description box below. Ayan. So, again, thank you for watching and see you in my next video. Bye!